So guys, welcome back na naman po sa ating YouTube channel. Panibagong video na naman tayo na sa araw na to. May dumating BGL, CRT TV, China. So bali ang problema nito guys ay wala siyang power. Subukan naman natin itong i-plug in para malaman natin. So sabi naman ng may-ari nito ay bigla lang na ito namatay habang pinanood nila. So ngayon pa ito nila nadala kasi ang kurente sa dito sa aming probinsya ay bago pa lang din na balik sa dahil sa ano sa bagyo. Okay, sa try natin to na i-plug in. So i-power switch natin. So wala talagang power guys. So next step na naman natin ito ay buksan natin to, tingnan natin ang loob kung ano ang naging dahilan o anong may pisa ba dito na bumigay. Okay, buksan muna natin to. Sa mga bago lang sa akin channel, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang bell button para masundan niyo kung may gagawin pa tayo ng mga video about sa troubleshoot. Itong China TV guys ay ano to? Marami tayong mabibili na pizza diyan sa tindahan. E, tingnan lang natin dito kung mayroon ba tayong na-stack dito nga pizza. Kung mayroon mga pizza nito na papanitan natin. So yan na. Ang nakita natin dito guys ay tingnan natin ang tuner. Basa ang tuner ito, siguro ito ang dahilan na bigla lang daw ito namatay habang pinanooran nila. So bago tayo mag check nito, tanggalin muna natin itong mga connection niya at saka linisan natin. Tingnan natin ito sa may bandang power supply. Yan. Wala naman tayo nakita na nasunog na pyesa. Kaya sila ito kumislap lang guys. Ay nakita tayo dito sa may circuit board niya na may naipit na butiki. Yan o. Oh. Yung ano na lang ang natira dyan, kalabira. So, mayroon na din ng panasira na ano dito sa may circuit board nya. So i-check natin yan bago tayo tingnan muna natin dito sa may power. Testing natin, i-tester natin kung wala ba siyang short na pisa.
So, unang gagawin natin dito guys ay i-testing natin tong main filter capacitor na 400 volts kung para malaman natin kung mayroon ba siyang short sa power supply. So, gamitin natin itong tester, buzzer. Yan, nakasit tayo sa buzzer. Dito na tayo mismo sa wind filter kung wala ba siyang short. So, mayroon siyang short, guys. Oh, balitaran. Dito naman sa semi secondary capacitor. Oh, wala naman siyang okay hadi. Okay lang sa secondary dito sa may main filter. Siguro yung regulator ang short ito. Kasi may butiki na pumasok. Ihahang natin tong regulator na to guys para malaman natin kung mayroon pa bang short ito. So, nakalimutan kong i-plug in yung kuha natin. Soldering iron. Siguro, short man ang regulator niya sa transistor, ipiktado dito ang transistor dito sa may malapit sa regulator, saka naman dito sa may malapit din sa optocoupler, at saka dito sa may lagpas ng optocoupler ng 10 ano ba to? Si 15, at saka dito naman ay si hindi ko na tandaan ang value nito, at saka dito sa may connection ng regulator. So tingnan na natin mamaya. Una natin ihang ay ito ang regulator na to. Subukan natin tong i-check balik kung mayroon pa ba nitong short. O wala na siyang short. Naka-hang up na ang paa ng regulator. Dito talaga siguro ang short. O short ang regulator niya. Tingnan natin yung anong number to. Kasi pinasukan ng butike. To. Yan ang regulator, number ng regulator. 3DD5011. Bali 5011. D5011. So, testing natin to. Kung mayroon ba siyang pero sigurado sure talaga to. Oh. Pero
hanap muna tayo dito ng pampalit. Parang mayroon tayo dito ng stock. Pero bago tayo magpalit ng regulator ay check na natin itong ibang pisa dito sa may bandang regulator din sa malapit. Yung tatlong transistor dyan. Check natin itong tatlong transistor. Yung 764 yata to or 26, ano itong number to? Ito. So i-hang up natin dyan yung tatlo. Isa, dalawa, at saka tatlo. Yan ang i-check natin. Then, i-check rin natin yung mga diode dito. At saka resistor sa buong regulator dyan. I-check natin dyan kung bago tayo magpalit ng regulator. Ito na siya guys, ang number nitong transistor na to dito banda sa may tinanggal natin para sigurado tayo mag-tester dito. Ang number nito ay C2655. Gagamit tayo dito ng analog tester. Para panigurado, i-test natin to, i-check natin tong mga transistor tatlo, isa-isahin natin, magbunutin para hindi sasagi sa board. Nakasit tayo sa times 100k. Hit natin ang pointer nito sa 0 ohms. Yan. Tapos testira din to. So ito ay ano to? Base collector emitter. So negative test brand ang base. Ito ang base collector at saka emitter. Yan. Dapat hindi to baliktad. Pag ganun yan, pag binaliktad to, wala na to. Walang reading oh. Yan ay normal. Pero mayroong konti siyang leak. Ano? Pero okay lang to. Sa tester lang siguro ang may diferensya oh. Base collector emitter. Pag binalitan natin, wala na. So okay to. Ibalik natin to. So diyan check na naman tayo ng iba. So dito sa para panigurado pag magpalit tayo ng regulator normal, okay na ang mapisa na check na natin. Yan banda ay ano number to?
18:15. Yan, 18:15. Hindi makita. So, testing din natin to para masigurado tayo na okay pag palit na tayo ng regulator. So naka times 10 times 100 ohms palit tayo, 100k. Base collector emitter. So mayroong leak konti. So palitan na dito. Ay mayroon na siyang leak konti. E-tin-tin-tin. Sira na. Baka may hindi matumagal ang regulator dito. So yan, palitan natin yan. Yun naman ay C1815. Hindi naman makita sa tester tong ang liit ng marka C1815. So testing din natin gamit ang 100k analog. Base emitter, base collector, base emitter, base collector. Yan, okay siya. Tapos pagkabila na dapat ganyan ang reading niya, normal. Tapos dito base emitter, base collector, nasa gitna ang collector. So yan ang normal. Pag binaliktad natin, wala na. Okay, okay to. Balik natin to. Pero yung mga veterans na ay ano to? Pagtawanan na to nila. Yung ganitong sira na walang power. So, basic lang naman to sa mga napaka-easy to sa mga nakakaranas ng ganito na sintomas ng TB. So bali ang isa lang ang papalitan natin. Yung 10 10-15 at saka yung regulator. So may nakita na tayo na dito na D1511. Yan. Tester natin, nakagamit pa rin tayo sa buzzer. Hindi na siya nag-buzzer, oh. Yan ang good. So ang isa ito. Yan ang sira. May buzzer, tapos yung isa wala. So magkapareha lang tong number na to. D5011. Yan. So palit natin to.
itong troubles na to guys ay pang ano to, para namin mga yobe, para sa mga baguhan na hindi pa nakapag encounter ng ganito. So dito naman sa my pew, sigurado putol to kasi may short na regulator. So testingan natin dito. Nakabaser tayo. Itong pew sigurado tong open kasi na short ang regulator. Open. So yan. So palitan natin ng bago to. So ito ang bago. Kinuha natin din sa stock as lalagyan. Yan. So ipalit natin doon dito sa may ano niya. Okay. Testing natin to. Okay. Magsukat na lang tayo dito ng supply B plus. I-post ko muna to para ma-plus start. Ibalik ko sa kanyang chassis. Ito na guys, ang natanggal natin ng mga sira na pisa. May regulator, saka crystal capacitor, at saka ceramic. At 5 na transistor. So base sa nung nagsukat tayo kanina ng supply dito ay kala ko ay sa regulator lang ang difference nito ay sira, pati dito sa may transistor. Habang nagsukat tayo dito sa may B plus at saka dito sa may 180 sa papasok ng tube, dito sa 180 ay ang nasukat natin kanina ay 110 volts lang. And then wala siyang display. So sinukatan din natin kanina dito sa may tuner. May nakuha tayo dito, nasukat tayo dito na 32 volts. Dito sa 5 volts walang lumabas na supply. So dito naman sa transistor may nasukat rin tayong 5 volts dito. Pero yung 8 volts ay hindi natin nakita yung 8 volts. So nagpalit tayo ng transistor na dalawa kasi may leak siya dito. Then nung pinalitan natin to, sinubukan ko na rin na sukatin dito sa may 180, wala pa rin. So akala ko dito ay jungle na ang sira kasi walang supply naman ang lumabas dito, hindi siya nag-usulit. Kaya nung makita natin dito sa may capacitor, ceramic, dito. Yan. Nakita natin yan ng dalawa nagkatabi. Ang isa, okay lang ang isa. Wala naman siyang leak. Yung isa dito, yung 18, number 18, ay mayroon siyang leak. Nag-move na ang tester. Pati ang crystal ng yung ano, silver, ito may leak din kunti kaya pinalitan natin to. And then pagkatapos ay naikabit na natin lahat yan. So balik sukat naman tayo dito sa may 180. So may nasukat na tayo na nag-usulit na siya, 180 o 175. So kulang pa rin to. So dito na tayo mag-adjust sa may polyester timing capacitor. So napagana natin ang TV pero medyo may ano pa ang kulay niya. Parang hindi normal. So hindi ko nalang tuhaan ang video ang pag-trouble natin kanina kasi medyo matagal na tayo, naubos natin ang 3 oras nito sa paghanap ng
sira pati mga resistor, tinesti natin, sinukat natin lahat nito. Pero dito tayo nakita natin dito sa may signal diyan banda sa may jungle. So napaka-importante pala tong ano na to, crystal capacitor, kahit ganyan lang yan. So malaking gamit sa TV. Pag na masira diyan, wala, hindi aandar, hindi nag-usulit. Okay? So yan. Saksak natin para makita natin na napagana na natin siya. Oh. Yan oh. Mayroon na siyang screen. Kanina wala. Dahil ang 180, hindi abot. 110 lang ang nasukat natin. Tapos ang heater naman ay wala tayo masukat sa heater. Dahil hindi siya nag-usulit. So ang nagpa-usulit lang sa TV na to ay yung crystal capacitor at saka yung ceramic, ang signal. So signal ang nagpa-usulit nito. Iba tong mga China ng TV. So dito kinuha ang signal sa may crystal capacitor. Okay. Bali na plaster natin ang TV, tapos natin na nagawa ito ang kanyang picture, maganda. So bali ang sira nito ay regulator at saka yung mga transistor at crystal capacitor at saka yung ceramic. Okay. So okay na to, hanggang dito lang tayo. At sa mga bago nga hindi pa nag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na kayo at pindutin ang like at saka i-share. Maraming salamat.